Ang bayan ng Mabini ay kabilang sa ikatlong klaseng bayan sa lalawigan ng Pangasinan, Pilipinas. Ayon sa census noong 2020, mayroon itong populasyon na 26,454 na katao. Ang bayan ng Mabini ay dating bahagi ng lalawigan ng Zambales at napapaligiran ng mga bundok, kagubatan, at lambak. Ito ay orihinal na tinawag na Balingkiguan na nagmula sa Zambal na paniralang Baliland Cogon na nangangahulugang tirahan ng mga paniki. Ang pangalang ito ay tumutukoy sa mga nocturnal mammals. Paninirahan sa mga kuweba na matatagpuan sa mga burol at bundok sa pagitan ng munisipalidad at Zambales sa kanluran at Tarlac sa timog kanluran. Ang lugar ay sinasabing maaaring itinatag noong 1610 ng mga misyonerong Espanyol na Augustinian Recollects, bagamat hindi ito tiyak. Noong 1800, naging bayan ng Balingkiguan sa ilalim ni Don Isidro Pozon na pinaniniwalaang nagtatag. Ilan sa populasyon nito, 770 pamilya, ay mga Ilocano na lumipat sa munisipyo dahil sa kalusugan nito sa agrikultura. Ang lugar kung saan matatagpuan ang mga settler na ito malapit sa mga bundok ay tinatawag na konbenta. Ang magandang kalidad ng bigas ay tuloy-tuloy na ginawa at ibinebenta sa Maynila at maging sa China. Ang iba pang mga produkto tulad ng mais, tubo, mulak at iba pa ay hinihiling din at dahil dito, malawak na ipinamahagi sa maraming pamilihan. Bukod sa agrikultura, umiral ang industriya ng paggawa ng saddle, knapsack at paghahabi ng sombrero. Nag-aalaga din ang mga residente ng baka, kalabaw, pabayo at kambing. Kasabay nito, ang unti-unting pagdami ng mga paniki ay nagtulak sa mga residente na hulihin sila. Ang mga mamal na ito ay pinaghihinalaang lumilipad sa kalapit na kagubatan dahil sa paghuli na tumagal hanggang 1930. Noong 1930, ang pangalan ng bayan ay pinalitan ng Mabini bilang parangal kay Apolinario Mabini, na itinuring na The Great Sublime Paralytic at Brains of the Revolution. Ang munisipalidad ay pinagsama sa Alaminos, Bani, Anda, Dasol, Burgos, Pulinao at Infanta noong 1904 at kasalukuyang binubuo ng unang distrito ng lalawigan. Ang bayan ng Mabini ay nahahati sa 16 na mga barangay. Ikaw na nanonood kung taga Mabini ka saan sa mga barangay na ito ka nakatira. Baknit, Barlow, Kaabyangan, Tibana Iten, Kabinoangen, Calzada, Kalanglaan, De Guzman, Luna formerly known as Balayang, Magalong, Nibaliw, Potor, Poblasyon, San Pedro, Tagudin, Villacorte. Ikaw na nanonood, pwede mo bang i-comment kung saan barangay ka nakatira at kung ano ang iyong mga kwento?